A la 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 long, a la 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 long, long, li long, long, long. Come on. H-I-H-E-L-L-O, hello. Hi and hello mga langga. This is Sir Fred and welcome to my channel. If you haven't subscribed into my channel, please do subscribe and hit the notification bell so that you will be updated with my future videos. And of course, if you like the content of this video, do not forget to like, comment, and share. So today, kasama ko ang aking former student. Introduce yourself muna. Hi mga langga, it's me again. Magbaba yung channel. It's me again, J.I. I hope na hindi ka rin sasawa sa diba? Pag sasawaan mo pa, joke. Pero for today's video or vlog, meron na naman kayong bagong matutuklasan about me and myself. So, ano yung pangalan ng content natin for today, Jian? Okay, medyo harsh. Let's talk about your and my ex. Okay, so we will talk about our Ex. ex. Okay, so we have... Yes. May ask ako kanino. Oh, Meron ka bilang ex mo. dami na. Wag. Madami na. Kaya, ewan ko, Lugin ko niya. iniiwan lang ako palagi. Disclaimer lamang po, yung mga questions na to is nanggaling naman po against ang Facebook friends na nag-contribute ng kanilang mga questions. Of course, using their code names na lamang to hide their identity. So let's start now our challenge. So mga langga, for the question number 1 from King22. King22, abang-abang. Okay, number 1. Okay pa ba kayo ng ex mo? Ex namin. Okay pa ba kami? Ikaw na, ladies Ako? first. Okay, okay man kami ah. Okay man kami may closure doon. May closure na. May closure. Pero pag siya yung tinanong ko, parang wala pa. Wala pa pa Ikaw inanong mo. Hindi, may closure. Nag-agto ko to ligad. Nag-agto ko to kaya sa may balay na ligad. Ligad ba ang mga, hindi ka pa ito nga week. Basta may closure yun. Ayun, nag-TikTok kayo, nag-collab pa kayo. Nag-TikTok pa. Closure na yun? Hindi. Closure pero nag-TikTok pa kayo ah. Heartbreak anniversary. Hindi. Hindi ka man makilala. Hindi kami. Okay. Why? Pero isa lang yung, isa sa lang, dami-dami ng isa ex ko, lang. isa lang yung pipiliin ko. Okay siya. Si Pero ano? hindi kami close. Si ano? Sige na, hindi kami close. Hindi kayo close. Number 2 from Lovers Q. Lovers Q. Nasaktan ba kayo during breakup? Ikaw. Ako, di ba January kami nag-break? Nag-January. Pero November pa na nag-start ako move on. Hindi, daw may nag-away daw kami ko to eh. Nag-away kami November. So, nag-ready daw ko. Tapos pag break up naman, why mo ko ginagibig kasi 4 years is enough for me. Diba? 4 years is enough. Tapos siguro sang kami pa, video doon, nasakitan ko. Tapos, why doon? Nasakitan pag break naman. Okay, tapos red. Ikaw. Oh yes. I cried. Umiyak ako, puta. Wow, grabe! Puta, masakit yun. Why, tama. Umiyak ako. Heights Klein, number 3. Ano ang rason ng break up? Anong rason ng breakup? Gusto ko nang malaman Yagit na nga! Go. Why mo He's siya watching right now, for sure. Why mo siya nag-cheat? Why man ko nag-cheat? Doon nag-abot lagi kami sa point na... Ako, nag-abot ka sa point na... Grabe, ang bad ko naman. Di man ka tamaan ka bad, pero nag-abot ka sa point nga, why lukot gana ka na. Parang may realization na Though siguro nag-mature lang dito gamay. Gamay siya. yung pagising mo parang ayoko Wala na. na, Parang ayaw. parang Pagod na ako. ano na lang. Amo da. Pero walang third party. Why ko Parang nawala lang ganun. Okay siya, okay man. Loyal. Pero why ko isang araw na nagising tayo na hindi na natin siya mahal. Yun yung pinakamasakit. Hindi na natin. Yes. Oo. Ako naman, ano ang rason ng breakup? Ganun rin. Wow, grabe, gaya-gaya. Hindi. Nagising ka na lang na. Ay, hindi, third party. Third party. May third Siya or party. ikaw? Siya. Ano sa Di ba, feeling na may third nga ako, loyal nga ako. Sa previous mga vlogs natin, loyal ako. Sila. Palagi sila. May mga third party. Next.
Fourth, From Pipoy, may chance ba mag-comeback mag-work ulit or comeback? No for me. wala nang chance. Ayoko. Naka-ano na ko eh, wala ko sa comfort zone. Ay, diba? Ano, di ka pwede rin kong pangita. Tsaka ba? Wow! Pero ito, diba? Happy naman niya. Kasi ako lang kita na happy. Ikaw. Ano kaya May tanong? chance ba bang mag-comeback or Wala na. why na? Siguro as friends pwede pa, pero as lovers no. Yun lang. Ayoko na. Ayun na namin, I'm no? happy right now. Lang. Ako man. Ay, Jay Clyde. Jay Clyde. Ano ang greatest lesson na natutunan niyo sa ex niyo? Anong yung lesson natutunan? Ikaw. Lesson? Siguro after breakup na lang. Oh. Nga kaya ko Mag-isa. build kang self-confidence Maging ko independent. without him. Kaya ko naman Kaya mo maging independent. Yes, kaya ko. Without him, greatest lesson na Na kaya mo buhay na wala siya. without Ah. him. Gusto ko maabot yung yung pangarap ko without him. Wow! Yun yung masakit mo. Yung iba, gusto nila makamit yung pangarap kasama yung jowa. Ikaw gusto mo makamit yung pangarap kung Oo, wala gusto siya. ko lang. Gusto ko mag-enjoy without him. Grabe Ang talaga mga maganda babae. reason. Mapanakit talaga yung mga babae, guys. Hindi niyo ko pag-ana. Mga lang grabe talaga yung mga babae. Kasi ako lang. Gusto ko lang matry, di ba? After 4 years, kaya yun. 14 edad ko, tapos namigo ko, tapos talala ko di ba? Iba man to mindset ko sa unang. Greatest lesson ko that no matter how much effort you put into that relationship, talagang wala. Talagang pag hindi kayo, hindi talaga kayo. Kahit anong gawin mo. Kahit Dapat naman sa kahit maaga ka pang mag-drive, kahit puntahan mo pa siya, pag lahat Kahit gawin mo pag maraming hindi kayo. ginastos. Oh, pag Maraming na pen shop. Oxygen dyan. pag hindi kayo, Pag hindi kayo, hindi talaga. Ay, putang. Next question, galing kay. TikTok is galing kay TikTok Felix. Galing kay TikTok. Magaling ba siya? Ano ba ito generalize? Magaling ba siya? Magaling ba siya? Ako, for me, hindi. Kasi kung magaling lang siya, hindi kami nag-break. Ako, magaling ba siya? Hindi. Magaling ba siya? Hindi man. Magaling lang siya manloko siguro. Wow! Number one. Okay, from number 7. Number 7, from Angel Mine. Wow, Angel Mine. Oh, sana all man yung tama. May communication ba kayo ng ex niyo? Sa Ikaw? dalat? May communication pa kayo ni ex? Why? Chat is may mga chat. Pero why? Ay, ignore. Ano, kamusta lang? Good morning. Why? Ayun lang. Communication ba kayo? Wala na. Binlock niya ako. Wala. Pilingon, kitimok, tama. Okay na. Number 8. Dog Lover 14. From Dog Lover 14. Happy na nakilala mo niyo siya or sana hindi na lang nakilala? Happy man ko nakilala ko siya kasi may experience. Tuya ako nag-build experience ko. Nag-build yung confidence. Yes. So, ikaw? Masaya or hindi Oo, na masaya nakilala? nakilala mo siya. Masaya rin. Diba? Okay. Okay lang. Part Kasi of your, hindi ka naman magiging ganyan Kung wala. kung Hindi man good. kung hindi ka Kaya ko naman maging ganito kahit wala sabihin, siya. hindi tayo naging ganito Oo. ka-strong. Yes, Pwede okay. natin sila nakilala. Di ba? Opo. Yeah. Next. Number 10, from Balibolista. Balibulis. Ano yung talent ng ex mo? Ano talent niya? So, una nagkakanta eh. Pero kanaka. Ay, magaling siya kumanta. Nagkakanta, diba? Pero sa libag. Okay lang. Yung talent niya. Kantahan. Talent na. Talent niya. Sayaw rin. Sayaw. So, yun. Next. Number 11, from Jameline. Ano ba to? Basta ganyan. Kung may chance na makipag-collab sa kanya sa TikTok, gagawin yun. Oh, good. Why not, diba? Dancer naman to. Okay lang, why mat may mga akin. Okay lang man kinapin, ikaw. Ayaw ko. Ayaw. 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 From ABCD. Anong call sign niya? Anong call sign nyo? Ikaw muna. Ano? Hindi. Tingnan niyo sabihin mo.
Kaya nakalain. Sige na, go. Ano call sign nyo? Me kag D. Mami and daddy. Me. Me and D. Okay. Okay lang, cute. Ikaw, ano? Babe. Babe. Hi, babe. Ayun, Number ayun. 14. Hashtag stupido. From hashtag stupido. Ano ang best physical feature niya? Teacher. Feature. Ay, man. Siguro mata niya sa'yo. Mata din lang mata. Ikaw? Nose. Nose. Yun lang. Mata, nose. Oh my God. Eh. From 15. From 15. The number 15 kay Puntaburi. Puntaburi? Puntaburi. Puntaburi. May pics or videos pa ba siya sa phone gallery mo? Hindi. Screenshot lang may ginasendan ako. Do may ginsend lang ko. Wait. Check ko please. Pero chinecheck mo pa rin yung mga videos niya. Gaagi na sa my date ko. Pero why can that in yung stock ko? Agagi na sa my Hindi ibig sabihin sa gallery mo, sa album mo talaga. album. Doon ang delete ko, ligad mo. Pero ay ko Wala na siya gawa natira? na kang delete dito sa may ano mo sa videos. 1,000 plus sila kaya videos ko. Di ba mo kung pang delete. Kag isa ba bukat amo sa cellphone ko sa una nga ano nga kami pa. Ba 16. Ikaw may Ano? Wala na. Check ba? No, honestly, deleted na, wala na. Wala. Ay, sa isa kong phone, nandun pala lahat. Doon pala. Number 16 from Hotdog. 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 Meron ba bang kamustahang nagaganap? Ay. Wala na. Ikaw. Wala na. Naka-block na ako, di ba? Malay ko ginpadara na to. Hoy, kamusta mo ko to kay Sir Fred? Next. Number 17. Kay Maydot. Nakamasakit or annoying Na bagay. na bagay na nagawa niya habang kayo. Siguro tong last nga ginawayan namin. May ginhambal sa kanagan. Hindi ko ito pag-ihambal. Ayun yung pinakamasakit na. Amo to nga, do I ko bin-expect nga ihambal na kanagan. Tapos, amo to nag-tend agad kong i-break up. Yes, of course. Ginawa mo yun, di ba? Ay. Huwag kang ano dyan, paano ka dyan, pa-good-good. Pabebe. Huwag ko nag-explain sa iba, tapos ako ang pakalain. Tapos malaking tatakot eh! Sige, ilabas mo. I'm good. Ako naman, ano kaya? Pinaka-annoying or pinaka-masakit na nagawa niya. Pinakamasakit siguro yung point na nag-super makaawa ako. As in nag-beg ako na wag, please give me another chance. Parang sabi ko, Kami tala ka na, ikaw nag-another time. in fact, wala naman ako talaga akong kasalanan. Pero parang, ano lang, ayaw niya na talaga. Parang ginawa ko na lahat, parang sabi ko, umiyak na ako ngayon. Sabi ko, gusto mo, lumod ako sa'yo, luluhod ako sa'yo. Oh, grabe, tingnan mo, Tapos, sir. as in, ano talaga ginawa ko. Grabe yung katapay. Grabe kung martyr na ako ngayon, kung martyr na ako, bobo na ako, kahit ko ako sa pero makakita sa Ako. Pero ayaw na talaga, yun yung pinaka-worst na, kasi super down ako dun sa self. Ako siguro Binlock niya ako, Hindi yun yung nga, pinakamasakit. ano, After all, parang yung black one. Okay, whatever. I don't care. Last. Botomesa. From Botomesa, please describe your ex. Describe your ex. Ikaw, diba una? Ako, user. Manggagamit. Ewan ko manggagamit ko eh. Good lang siya pag may kailangan. Tapos, madaling makalimot. Yun lang. Yun siya. Worst. So worst. Describe your ex. Ikaw naman. Pero marami akong ex ha. Baka yung iniisip mo si ano, hindi ah. Ako, describe your ex. Kung sa effort, medyo may effort, pero not effort. Oy, effort siya. Nagpadala siya ng chocolate. Through me Pag-break ah. na to ako naman ha. Pag-break Ako na pa to nung naman. nagbigay ng chocolate sa'yo. Imagine, sa 4 years, never surprise. O hindi ka ba? Bad ka. Sa 4 years, isa mga mo, takal ka surprise me, mana. Sa 4 years hindi siya nag-surprise pero nang nag-break kayo, nagpadala na siya. Ano to? Ano to, sohol? Ano? Diba? Pero okay lang, naintindihan ko to side na. Okay lang. Pero describe mo siya. May effort. May effort, pero reader. Guwapo, hindi. Medyo.
Malay mo. Oh, may effort, medyo gwapo. Loyal. Di ba loyal? Grabe, proud ito kayo. Sabi ko nga sa'yo, super loyal yun. Manaan ko, I know. Sabi ko sa'yo. Ako loyal, ko na. Amo na da. Yun lang. Moreno. Yeah, Moreno siya. Pero iba na tayo. Pero ex na yan. X na yun. X is X. Yes. So, there you have it, mga langga. At I least hope you may, enjoy. at least meron kayong May idea ka mo. natutunan, May idea. may idea kayo about sa mga past relationships. Tapos sa susunod. Ready ka? Pero sa mga, ang ano naman natin, next vlog naman natin, yung present naman, yung ano natin. Hello? Kung may present ako, ay, ano sa natangan na? Ay, rinig ko sabi niya meron daw. Sino? Ang present. So, sa present mo, Ay, pa. sabi niya meron ka present. Grabe, waan. Sabi niya parang may Meron ba? Ay, basta yun yung sabi niya. Pero, Chat na, lagi-lang niya. yes, there you have it, ladies and gents. Mga langga, if you enjoyed watching, please like, comment, Comment and share. And of course, subscribe. Again, this is Sir Fred. Jayan, follow me on TikTok. Yeah, yan, ito yung TikTok. follow me.